Hi Bisprins! I'm gonna answer the questions kung ano yung mga tanong sa akin ng CRISHA'S Bisprins sa Facebook page. Maria Agatha, ano daw yung blood type ko? Haha, joke ra Inday. Favorite movie? Blood type O. Then, my favorite movie, sa totoo lang, marami akong favorite movie. Alam mo yung pag sabihin ko, look, favorite ko din yun eh. Paborito ko din yun. So, hindi ko masabi na isa lang favorite movie ko. Desa Grace Francisco Panila. How to maintain your sexy body? I always go to the gym, sa Tiger City Gym. Sexy body talaga, no? Pero ang aking kasing goal is to be fit. Kailangan malakas. Kaya kumain ng tamang oras at mag-workout. Ang workout ko is boxing, CrossFit training, barbell complex. Yun yung tatlong ginagawa ko. Siya consistent. Wala ako ng gym ngayong day. Kung ano yung nakalagay sa board, yun ang susundin namin. Pero minsan, sasabihin ng coach, ay mag-boxing ka lang muna ngayon. Tapos minsan naman, sabihin naman ng coach, mag-barbell complex ka lang today. Yun. So, kailangan ko talaga kumain ng madami kasi nahihilo ako sa gym pag walang kain. So, sobrang takaw ko dapat as in kain madami. Yun. Hindi ako nagda-diet, pero nagte-take ako ng mga vitamins, tapos yung virgin coconut oil, apple cider vinegar with water, and brewed coffee. And lots of water. KZ Alicante Gainilo. Ano ang moisturizer niyo po for everyday use? Ngayon, ang moisturizer ko is yung Shiner ng CRISHA'S. Wait, I'll show you. The Amazing Cream. You can purchase this sa highcaris.net. Maubos to for sure. Mag-order talaga ako. Unsay pinaka-paborito ni mo na food? Kung mga favorite na food kay daghan because ako yung tipong tao na mabilis ako magsawa sa isang ulam. Parang example, ngayon feel ko maglasanya. The next day, ayoko na maglasanya. Gusto ko na ng sinigang. Ganun. Tapos, may time naman gusto ko mag-Korean. Yung mga inihaw nila with kimchi. Oh my gosh. Gusto ko mag-Chinese food. Yung mga hakaw, beef brisket, pork spare ribs with rice. Favorite ko, Japanese. Lahat na lang. Favorite ko, Persian, yung kebab. Maria Sonia Radores Rubilos. Unsay gatas nimo Inday? Actually, hindi na ako nagagatas. Acid ako sa gatas. Pero nag-Yakult naman ako. Gusto ko Yakult. Hindi ko alam kung counted yun. Pero I love Yakult. Maria Agatha. When man ka magbalik Jen Sandri Inday, aron makakita na taka in person. I will be there this December 14, nandyan na ako. Pero December 16, nasa I Love Tops ako with you guys. I'm gonna meet everyone kung sino yung gusto pumunta. See you. Patricia Ayana, favorite milk tea flavor. Jasmine. I like oolong. And I like winter melon. Pero walang milk. Mas gusto ko tea lang. Kasi pag may milk ang tsaa, wawala na yung antioxidant. Maria Reina Ehan Kinston. Ask ko kung gaano mo kamahal si Dodo. Joke. Alam mo na yung sagot. Seryoso, kung papiliin ka mag-isa, ay maging sikat na YouTuber or maging mabuting may bahay ni Dodong. Buong buhay ko, doon ako naging happy. Doon ko nahanap yung purpose ko talaga sa buhay na gusto ko. Kaya ako maging commercial model, naging makeup artist, tapos nag-artista din. Pero laging may nakikita akong kulang and hindi ako fully happy. Parang laging may kulang. At na-witness ni Joem yung lahat. Kasi sa 6 years namin magkasama, yun yung mga work ko. Lagi niya ako sinusupport. Lagi siya nandyan para sa akin. Nung nag-commercial model ako, naging
nag-artista ako, nag-makeup artist ako, tapos ngayon naging YouTuber. Ngayon nilang nakita na gaano ako kasaya. And ako, alam ko na masaya talaga ako. Hindi siguro ako maging masaya kung ako lang ay nasa bahay at naging mabuting bahay ni Dodong. Kasi ang gusto din niya for me ay maging kung ano yung gusto ko, kung ano yung pangarap ko, at ako din likewise sa kanya. Happy din ako for him kung ano mga achievements niya sa buhay. And nakikita ko din sa kanya na sobrang saya niya pag umaarte siya. Stephanie Ann, what's your favorite ice cream flavor? My favorite ice cream flavor is coffee. Eliza Torres na Sean. Ay, who's your favorite kapamilya love team? Di ako nakakanood ng teleserye except sa Pusong Ligaw. So, ang favorite love team ko for now ay si Tessa at si Kaloy. Well, si Tiwarna, anong pinaka-embarrassing moment na na-experience mo? Yung sinigawan ka, pinahiya ka, at lahat nakarinig, at naiiyak ka inside, pero hindi ka pwede umiyak kasi you will look weak. So, kailangan mo tiisin at ituloy pa rin yung work mo kasi ayaw mo mapagalitan lalo. Pia Bilakura, kanang ate Inday, Krisha, sama na imuhang pinaka-hit na pagkaon. Og nga naman. Lahat ng gulay kinakain ko, pero yung ampalaya, hindi ko alam. Hindi ko talaga kaya. Vanessa Marie Cantillas Gabot, what's in your music playlist? I go to Spotify sa Global Top 50. Marami dun mga happy songs. What is your holy grail lipstick shade? Yung tipong nasa makeup kit mo palagi. Wala rin. Ko yung tipong gusto ko mag-try ng lahat ng iba-ibang shade na lipstick. Meron akong mood na red, pink, coral, orangey. I like to play with colors. It's fun to play with colors. Kung ano yung mood. Jasmine Florido. Aside from Dodong, who's your favorite celebrity crush? Oh my God. Alam naman ni Joem yun. Si Jericho Rosales talaga. Rhea Joy Kabatingan. Ask ko lang, Inday, sino ang seloso sa inyong dalawa? Well, wala. If you love that person, you have to trust that person. And if you're jealous, lumalabas dun yung may trust issues ka, di ba? Unless na may pinakita siyang motive na naglandi siya, syempre dun ka magselos, di ba? Pero kung wala naman, bakit ka magselos? Maria Agatha, bet ni mo nga singer. Kisi tandingan talaga, promise. Arhata Zulueta, Inday, anong gusto mo sa ugali ng isang tao or friend mo? Ko lang naman is totoo ka and loving. Eh, paano mo hindi magusto yung isang taong ganun, di ba? Angelica Desinganyo, what is something you wish you were gifted at doing? Kumanta pag sobrang ganda ng boses. Kakanta talaga ako araw-araw. Hindi talaga ako gifted dyan, guys. She's from Riyadh, Saudi Arabia. Ilan po kayong magkapatid? Ano pong ang course nyo nung college? Total of 6. 5 kami from my mom and my dad. Meron siyang girlfriend and may baby girl din sila. So, 6 kami total. Hiwalay na kasi yung parents ko. Course nung college is Business Administration, major in Export Management. Chika or Julio Bautista, unsa imong gusto na superpower? Iniisip mo siya, sa kakaisip mo siya, nagawa mo na siya. Jasmine Florido. Nickname ng family mo sa'yo is Kutay. Bakit Kutay? Kasi parang daw kuting, ewan ko. So, ewan ko si Papa nagpangalan sa akin. Kutay daw. Kuting. Kasi malaki kasi yung mata ko. Parang pusa. Pagod siguro yung mata ko. Gumagalaw yung dito. Pagod siya. Jasmine Florido, what's your favorite expression? Usually, ang nakakapansin ng favorite expression, yung mga tao lagi mong kasama. Pero ako, hindi ko napansin. Hindi ko masagot, sorry. Angelica Desinganyo, what is the top of your bucket list? Do something grateful before I die. May nagawa ka man lang sa world. May natulungan ka man lang in any way.
fulfill mo na yung purpose mo sa life. Gio Garcia, ilang kids ang gusto mo? Siguro 1 or 2. Ano din binigay ni Lord sa'yo, diba? Jasmine, unique na name mo, Inday. CRISHA'S. Bakit CRISHA'S? May reason ba? I was born January 5. And my parents thought ang due date ni Mama is December 25. My Papa, siya ang nagpangalan sa akin. From the word Christmas. So yun, kinuha niya yung letters ng Krisha from the word Christmas. Tapos yung cray, because paglabas ko, I was really a crybaby. So, naisip ni Papa yung CRISHA'S. Iyakin daw talaga ako paglabas. That's why CRISHA'S. From the words Christmas, cry. Aliana Swift, ano ang favorite mong lutuin na beef? Beef sinigang na may watermelon. Rona Dars, may insecurities ka pa ba, Inday? Sa gandang mong yan. Of course, everyone has their insecurities. What I do is, I always focus sa ano kung masaya. Kasi if you focus on that, you will feel good and makakalimutan mo na yung mga insecurities mo. And if may insecurities man ako, I work for it. Dati malaki tiyan ko. Do something. I work out. I drink apple cider vinegar. Mas okay talaga if you focus on yourself, do something good. Choose to be happy. Always think of the positive things instead of the negative. That's all for now. And I want to thank everyone for asking me some questions and continue other questions sa ibang video. And I want to thank everyone for asking me. I hope na mag-subscribe kayo sa YouTube channel ko sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Thank you very much for watching my YouTube channel. Please like my Facebook page and join CRISHA'S Bisprins sa group. Salamat kaayo!